naman sa may vlog. Ngayon, sasayaw ang mga pinsan ko. Tingnan nyo, magaling sila sumayaw. Sige na po, sing na. What? Bubusin. Sige na. 1, 2, 3, go. Baga. Kaya ha? Go. TikTok lang nga. Hindi Diri na ako. Wala. Hindi ka na pa sa naiya. Kasi naguba. Wata. Mate. Kaya. Aw, nangalimot. Sura di ba? Dum. Ano, nahangalimot. Kaya ha? Kaya ha? Nagkagilin mo pa sa Iksak mo. Ala, tuti tala. Pwede yan. Bye guys. Luis, Bye guys. Ngayon. Bye. Bye guys. Bye guys. Wag nyo Watching. Bye. Thank you for watching. Thank you for watching. Ito yara kay.